So dito nga kami kasama ko ang aking mga pinsan. Kukuha kami ng Arawan. So ilipat kami ng lugar kasi wala dito. Walang tubig yung walang tubig yung palayan. Nakarating na po kami dito sa bukid at kami na po kukuha ng Arawan. So dito na po yung aking mga kasama. Nakakakuha na po. Yek. Tapos. Wow! Ayun. Wala na. Yun. Yun ang ginawa namin dito. Harap sa camera, Boss Mark. Right. Yun nga po, nahirapan po kami kasi konti yung tubig dito. So nilipat po kami ng area. A few moments later. Guys, madaling makakuha nito pagka umuulan, pagkataas ng ulan para basang-basa yung lupa. Kailangan matubig para medyo para madaling apakan. Kasi pag ganito masyadong matigas. Hindi mo naman na, boss. Wala. Kamali. Ba't kaya tayo kukuha ng ganito hindi naman umulan? Bobo! Mga bobo! So ayun nga, nakahanap din po tayo ng magandang lugar. Ayun. Medyo maganda po. No. Sa wakas, nakahanap din po kami ng magandang lugar. Oh. Video lang. Ayun. Hindi na po kami minamalas. Pakita mo, Justin. Oh. Alright. So ganito po binubungkal yung lupa gamit ang paa. Pakita mo, Boss Mark. Ayun, oh. Oh my God! Wow! Kaya kung rich kid ka, hindi mo to kayang gawin. Boss, anong masarap pagluto nito? Igisa, lalagyan ng kamatis, bawang sibuyas. Yun, masarap. So, yung isang pinsan ko nakakuha na po ng marami. Oh. Pakita mo, pinsan. Oh. Hindi po kami magkamukha kasi foreigner to, foreigner. Oh, nalaglag. Oy, pakita mo. Oy. Pakita mo dito sa camera. Oh, yun. Marami na. Medyo siniswerte na ng konti, mga kaibigan. So pupuntan na rin po natin yung isa nating pinsan, yung medyo minamalas. Saan? Minamalas. Meron na ba? Wala pa? Minamalas tayo ngayon. Kaibigan. Nakakuha na rin po yung isang pinsan, mga kaibigan. Oh. Saan? Right. Yan, siniswerte na. Kahit sa mga ganitong pamamaraan lang, mga kaibigan, nakakatipid pa ng konti. Dahil punta ka lang ng bukid, gamitin mo yung paa mo, kasipagan, magkakaroon ka na ng ulam. Diba? Hindi, ayos tala. So guys, yun nga, nalubat yung cellphone ko. Kaya hinirap ko na lang yung cellphone ng aking lubat wala tayong magagawa, nasa bukid tayo, mga kaibigan. Hindi natin napagandaan So ayun nga po yung aking mga kasama. Saan? Justin.
Oh, dito dyan, Eric. Kita dyan. Kita mo. Panay naman gulay. Puro naman gulay dyan. Saan mo yan kinuha? Pinaalam mo? Kanino? Loko itong mga to. Marami na ba yun? Saan? Nakakarami na kayo? Dami na. Dami na sukat ang paa. Ini. Sisilip din eh. Diba, tapos. Wala ni eh. Maliniwan ka na. Ayun! Kakuha na naman siya isa. Alright. Galing ha. Hindi lang pala sa basketball magaling. Right. So, Varsity po ng Manila kasama namin yung pinsan ko. Para ni Kuya Bing. Shoutout ka, Idol. Magsha-shoutout ka. Shout out sa mga frontliners natin dyan. Kunting tiis na lang at tapos na ang laban natin. Kami po ay kumukuha ng ararawan dahil wala na po kaming makain. Salamat po sa mga viewers natin, sa mga nanonood. Sa lahat ng mga frontliners, saludo kami sa inyo. Puso. Nakatatlo na ako. Tatlo. Kita. Yun, oh. Marami na din si Zad. Tatlo. Yung isa. Dapat. So, ako rin po. Magta-try ka dito. Wala. Picture ka lang to. So pagkuha po nito, kailangan lang po natin ay sipag, ano? Sipag. At tiyaga lang po, tiyaga. Kasi kung wala kang tiyaga, hindi ka talaga makakakuha dito. Minsan, panorin lang po natin sila. Nagpapa na rin po ako. Till 2 hours later.